Hi everyone! Welcome back again to my vlog. So this is Arnel Galo, ang inyong Ondoy Buhalano. So ayan guys, nagbabalik na naman tayo sa walang kwentang video na to. So today's vlog is we will going to unbox my first ever na ring light. Yes. Ayan guys, na-order ko to, yung ring light ko sa Shoppee. Worth of 368. So 368 lang to guys. So I am very excited guys kasi kahapon ko pa to na receive. Na-order ko to last March 3 yan. Kasi sale sila. So yun guys, pinakamura lang. Mura lang kasi sa iba kasi is halos pag 700 gano'n. Kasi naghanap ako dito sa amin dito sa Bohol. So kahit saang mall wala akong nakitang ring light. Then doon sa may isang store doon sa City Square. Ayan, sa City Square may nakita akong ring light. Kaso grabe ang mahal. Lampas ang libo yung iba. At yung iba naman is yung mirror lang, yung may salamin sa gitna, tas maliit lang, is 750. Grabe ang mahal talaga. So, naisipan ko na nag-shop na lang ako sa Shoppee last March 3. So, sale kasi yun na last. Ayun guys, may nakita akong iba't ibang ring light. Yung unang nakita ko is 400 plus. Yung mahigit mag 500 na. So, nag-add to cart lang ako doon. Then, nag-search na rin ako, naghanap ako ng ibang ring light. So, ayun, nakita ko to. So, I am very excited to unbox kasi first unbox ko to sa vlog, sa channel ko. Kasi hindi talaga ako hilig mag-unbox kasi wala na akong i-unbox. So, ayun guys, bubuksan na natin ito. So, saan na? So, stand nga tayo. Stand nga. So, ito yung ito yung stand niya guys. Charan!
Wow! Galing. Ang galing. Wow! So, yan na guys, yung ring light. So, grabe. Wala. Yan na guys. Check. So, bubuuhin lang ako na lang guys. I need somebody. So, paano ko ba ito isasubok? Kasi wala namang ano guys. Walang guide. Paano ba? So, ganun. So, ganun. So, ayan na nga guys, finally, natapos ko na rin i-assemble yung ring light for 20 minutes yata. So, ayan, natapos ko na. So, let's do this. Ganun. So, pailawin natin guys. So, 5, 4, 3, 2, 1. Ciao! Ayun guys, so, ano ba ito? Adjust yung light. Ayan. Ganda. Ayan. Okay, sige na sa mata. Oh, may color blue. Ano ba ito? May ring. Sa wakas may ring light. So, ayan guys ha. Ito yung walang ring light. Ayan. Pag may ring light na, ito yung adjust ng light niya. Ganyan. Adjust. Diba? Oh. Yan yung pinakamalakas niya guys sa kulay yellow. Parang may gold siya. Basta, ito yung isang kulay. Tapos iba naman. So, ayan. Grabe ang sakit sa mata guys. Ayan. Then, yan yung yung fall talaga sa brightness niya guys. So then, ito yung lowest sa brightness. Ayan. Yan yung pinaka-lowest. So ito naman yung isa pa. Yan yung pinaka-lowest. Grabe. Yan. Char. Yan guys. Sulit na talaga guys. Anong color pa yung gusto ko? Ayun guys, sulit talaga guys yung nabili kong ring light kasi ano guys, kasi ang ganda guys, promise. So i-ano ko na lang sa inyo, papakita ko na lang sa inyo kung saan ko ito nabili guys, para baka kung gusto nyo bumili, mura lang. So ayan, dito guys, ilagay ko lang dito. So ayan guys, grabe. Sure, hindi ako makapag-expect na ganito pala yung feelings pag may ring. So, patayin natin guys kung pag walang ilaw. Diba? Iba. Tas yung nag-on i-on ko yung light guys. Charan, gano'n. Parang totoong vlogger. Gano'n. Grabe guys, ang ganda. Just diba? Kita lahat ng pimples ganun. Pag wala, yan yung lightning. Pag meron, ayan guys. Grabe, worth it talaga yung nabili ko. So, thank you for watching. This is Arnel Galo, ang yung undi bukolano at walang kwentang mga videos. So, I hope you will always support me and thank you guys. Bye bye!